Gagawa tayo ng chocolate box. Itong chocolate box na ito ay hindi gawa sa karton. Ito ay gawa talaga sa chocolate. Ang kailangan natin ay chocolate bars. Pwedeng gumamit ng dark or bittersweet chocolate or milk chocolate. Ako ang gamit ko ay dark chocolate. At syempre, dapat may laman ang ating chocolate box. Ang naisip ko ay iba't ibang klase ng chocolate na favorite ko. So nasa sa inyo yun kung anong gusto nyo ilagay sa ating box. Para mas sa molder natin, ang gagamitin ko ay heart-shaped na springform pan. Naglagay lang ako ng parchment paper sa loob para hindi ko mahirapan sa pagtanggal mamaya. Pero kung meron kayong molder talaga for chocolate box, mas maganda. So ang unang gagawin natin, i-melt natin ang ating mga chocolates. Pero ako ang gagawin ko by batch ang pag-melt ng aking chocolate. 250 grams ang unahin ko and then the rest mamaya. Tapos ibuhos natin ang ating melted chocolate sa ating pan. I-tilt natin ang ating pan hanggang makot ang loob nito at dumikit na ang ating chocolate. So ayan, kumapit na ang ating chocolate sa pan. Yan, nakikita yung yellow sa gilid, ay adhesive tape lang yan. Naglagay ako yan para hindi gumalaw yung ating parchment paper. And then again, magbuhos tayo ng another layer of melted chocolate. At i-tilt natin again para kumapit. And then, just repeat the steps until ma-achieve natin ang thickness na gusto natin. So ayan, eto na siya kakapal. Ang ginagawa ko na lang ngayon ay naglalagay ako ng melted chocolate dun sa part na gusto ko ma-improve. Gaya nito, feeling ko hindi even so magdadagdag tayo ng melted chocolate. So ayan, patitigasin na natin siya overnight. Huwag nyo lang ilagay sa ref kasi magpapawis. At may tendency na lalambot siya. Bago natin tanggalin ang belt, tanggalin na muna natin ang mga excess chocolate na nakadikit sa pan. At tanggalin na rin ang mga adhesive tape. At dahan-dahan na tanggalin ang belt. Gumamit lang tayo ng knife para ma-smooth out ang surface ng ating chocolate box. Para naman sa takip ng ating box, gamitin natin ang bottom part ng ating pan, balutin ng cling wrap at lagyan ng parchment paper. Ginamit ko lang ulit ang parchment paper na ginamit natin sa ating chocolate box. Punuin lang natin ng melted chocolate ang ating pan. Tapos hayaan lang natin na tumigas ang ating chocolate. At kapag matigas na, tanggalin natin sa pan. Ito naman ay optional lang, maglalagay tayo ng melted chocolate para maganda tignan ang ating takip. Itabi na muna natin ang niretset. At habang pinapatuyo natin, naisip ko na itodo na natin to. Lagyan natin ng chocolate cake ang loob ng ating chocolate box. At syempre, optional lang ito. In a bowl, combine all-purpose flour, white sugar, cocoa powder, powdered milk, add the baking soda, baking powder, and salt. Mix well. Add 1 egg, canola oil, white vinegar, vanilla extract, hot water, and mix well. Ang gagamitin natin ay ang ating springform pan. Naglagay ako ng foil sa ilalim para hindi mag-leak. At naglagay tayo ng parchment paper sa loob. Yun din yung gamit kong parchment paper sa ating chocolate box. So now, let's pour our cake batter.
Tapos, steam natin over low fire for 10 to 15 minutes. After 10 or 15 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the cake is cooked. Let the cake cool completely, at kapag malamig na, i-cut natin para magkasya sa ating chocolate box. Ngayon naman, gagawa tayo ng chocolate frosting. Combine cocoa powder, white sugar, cornstarch, and evaporated milk. At haluin na mabuti. And then, cook over low heat at continue ang paghalo hanggang maging thick ang ating texture. Kapag thick na, lagyan natin ng butter. And vanilla extract. Haluin na mabuti and let it cool. At ngayon naman, ilagay na natin sa loob ang ating chocolate cake. Lagyan natin ng frosting ang cake. Maglagay din tayo ng melted chocolate on top of our cake. Ito ay magsisilbing boundary ng ating cake at ng ating mga goodies. Para may marble effect, maglagay tayo ng melted white chocolate. At ngayon, ilagay na natin ang ating mga goodies sa chocolate box. Tanggalin na rin natin ang ating parchment paper sa gilid. At takpan na natin. Para mas maganda tignan ang ating chocolate box, tatalian natin ng red ribbon. At eto na ang ating chocolate box. At bago natin buksan at tignan ang ating chocolate box, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, buksan na natin as if hindi nyo alam ang laman. Tada! For you, my love, sana nagustuhan mo dahil ako nagustuhan ko. So ngayon, kakain tayo. Ayan. Oops, teka. Ayan. So yan, alam na natin yung lasa niyan. So, gusto ko, kainin natin yung cake sa loob. Oops. Teka. Yan. Yan. So, parang dream cake lang, ano? Oh my God. Ayan. Oh, may cake sa loob. Ang sarap. Sarap ng cake. Nga lang, malipis. Yum. I love this chocolate. Mahal nga lang to eh. Kaya, super minsan lang ako nakakain ito. I also love this. My God, for chocolate na lang. Overload yung chocolate. Yum. Diba? Sa bibigyan nyo nito, sinong hindi matutuwa? Ang sarap. Ang dami. May chocolates na, may cake pa sa loob. Oh, sangka pa. 2-in-1 ba yan? Or 3-in-1? Kasi yung box natin is made of chocolate. So, yeah. Ay! Oo nga pala, kung feeling nyo sobrang kapal ng chocolate natin na box, pwedeng manipis. Ako kasi, naninigurado ako na hindi siya magka-crack. So, talagang medyo makapal talaga siya. And, of course, kung feeling nyo na sobrang laki naman ng box, sayang naman yung chocolate na gagamitin, pwedeng gumawa ng small version. Pwede.
So, kayo na ang bahala. Alam nyo, i-modify nyo yung style, yung paggawa. Kayo na ang bahala. At least may idea na kayo kung paano. Tapos, kayo na ang mag-simplify or i-modify nyo yung ating ginawa. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ating chocolate box made of chocolate. Anong gusto nyo? Ito. So, ayan. Yan. So, yun na yan. Kunin mo na. Get dali. At eto mga prices ang ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. Ang total cost kung walang cake ay 1,063 pesos. Kung meron naman, ang total cost ay 1,135 pesos and 47 cents. So ayan, sana nagustuhan nyo ang ginawa natin ngayon. And as promised, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang cake ni Miss Nichay. Eto naman ang negosyong atsara ni Miss Prima Rose. Eto naman ang puto ni Miss Ramona. Eto naman ang mga ground float ni Miss Regine. Eto naman ang mga cakes ni Miss Rodora. Eto naman ang cake ni Miss Shira. At eto naman ang money cake ni Miss Ten. May pa-ice cream naman si Miss Tintin. At meron siya mga ground floats. Again, salamat sa lahat na nagpadala ng mga photos. Ang ibang photos ay ilalagay ko sa next na recipe video natin. Salamat sa mga messages ninyo, nakaka-inspire talaga. Natutuwa ko kasi yung iba hindi na bumibili ng mga cakes, sila na ang gumagawa kapag may party sa kanila. Again, salamat at sa hindi mo nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!